Hello mga tol. So ngayon ay araw ng Sabado. So kailangan kong pupunta sa bike shop para ipaayos tong bike ko kasi kumakalog yung una, parang sira yung bearing. At saka dito sa may pedal niya, kailangan ko din ipaayos yung bearing. Parang may lumalabas ako dito sa bearing sa ano. So ang init. Samahan nyo ako papunta ng bike shop sa Karama. So let's go.
sa bike shop. Sobrang init. Pero kailangan papalitan para di masiraan sa daan at for safety na rin. Diba? Init. Uwi na.
Grabe exercise, tanghali tapat. See? Pawis. Pero okay lang kasi siyempre nagawa yung bibi ko. Natanggal yung ingay niya. Napapalitan ko rin siya ng chain. So, ayos. At saka salamat sa mga manonood. At sa manonood pa, maraming salamat din. Bye-bye!